Welcome back to Pisobilities. Our episode today is all about the food business. This is Cala of KSK Co-op. And I'm Guita Gopalan from Cala Foundation, and we have special guests for today's Pisobilities, Miss Deedee of Dee's Gourmet Popcorn and Miss Joey Escobar of Chocolate Choice and Catering. So, now we'll go into a little bit more discussion. Ano ba talaga yung mga negosyo nila? Obviously, they're very successful entrepreneurs, but what is it that you guys do? So, Miss Deedee, maybe we can start with you. What is Dee's Gourmet Popcorn? As I've said earlier, our claim to fame is we're the only manufacturer of baked popcorn in the market. Baked popcorn? Baked popcorn in the market, yes. So, 2 years ago, when I opened this business I started selling last July of 2011. But the research and development took me 1.5 years before Tagal pala, no? Yes, because before I opened the business itself and started getting my first cart in SM. But prior to that, I had to hire a food technologist. I had an idea. It all starts with an idea. May idea kayo? Yes. Any business has to start with any idea, an idea. Okay, so meron akong I had a light bulb moment at that time. I was visiting the US and then I saw some businesses there. You know, when you travel, pag magbabiyahe ka, an entrepreneur's eyes are always open to ideas. Diba? You take pictures, you try to, ano bang meron sila na pwede wala natin tayo? dalhin yan sa Pilipinas, ganyan. Yun ang entrepreneur. Yung hindi entrepreneur, hindi nakikita yon eh. Yeah, 'di ba? Picture lang. Hindi Sa nakikita Disneyland, yon. picture. Oo, parang hindi Sightseeing hindi lang. pumapasok sa isip nila na yon. Pero pag ikay talagang passion mo magnegosyo, pag landing mo pa lang ng airport, tumitingin ka na ng mga ideas Business opportunities. na pwede mong dalhin sa Pilipinas or kung saan magkiklik ba to? Kaya ba to? Katanggapin ba to ng mga Pinoy? So that's how I started. When I was in the States, meron popcorn. Very popular ang gourmet popcorn sa the US, States, yeah. 'di ba? These are flavored popcorn. In the Philippines, we only had until now we have cinema popcorn, the cinema Yes, type. yes. Cinema type. Ito yung Yes. butterfly kernels Yeah. na pag pinap mo sa movie houses and then you drizzle cheese or barbecue. Yeah. That's it. Cheese or barbecue sour cream. Yun lang ang flavors. But in the US, sobrang daming flavors. May Minsan chocolate, may mga ganyan. marshmallow, diba? marshmallow, may, pag kung may ano-ano. nuts, may candies, whatever. So, nung bumalik ako, sabi ko, I think I went into the business at the right time. Kasi, although I have a competitor, pero hindi ko alam na may competitor ako. Ang alam ko lang is a cinema type of popcorn. So, being in the exhibition business, I have a lot of friends in the food business, manufacturers, food equipment distributors. Yeah. Tinanong ko yung isang kliyente ko. That's how I go about it. Sabi ko, sir, paano po bang mag-develop ng isang product? Nung inisip ko to, hindi ko inisip na every Christmas magbibenta lang ako ng popcorn. Yung parang every Christmas magba-brownies ka, every Christmas mag-chocolate. No, I did not think about that. When I went into this, sabi ko, I'm going into a business where I can probably put up carts, but the ultimate motive is to sell into supermarkets and then probably go outside the Philippines. Something that I can manufacture. Kasi alam mo, I read a lot of books. Binabasa ko yung mga story nila Mr. Lucio Tan, nila Mr. Gokong Wei, sino pa ba? Itong mga tycoons. Yeah. So I'm inspired with their own stories. And ang sabi sa mga libro nila, they started with nothing. But they started with an idea. And most of them, they started with manufacturing. Ang nagpayaman talaga sa kanila is manufacturing. Okay? Meaning, gumawa ng sarili ng nilang produkto. So like snacks ni Mr. Gokong Wei, si Mr. Lucio Tan, yung kanyang alak, nasa alak siya, di ba? Yun talaga. pero actually, kay Mr. Gokong Wei ako na-inspire kasi doon talaga siya nag-start. Yeah. Tsaka yung mindset na, no, yung you don't think local, dapat think global. So, doon ako nag-start. So, sabi ng client ko, kumuha ka ng food tech. Bago sa pandinig ko yung Food food tech. tech, Ano yung food food tech? technologist. Hindi chef yun, ha? What are they? Diba? Sorry. New term din for me. A food tech is someone who can develop a product for you, a food product for you. For example, gusto mo gumawa ng chips. A food tech will do it for you. Because a food tech is very systematic. They work on a recipe, pero they work iba siya sa chef. Iba yung chef. May iba. science. Oo, may science ang food So, tech. pag food tech, it's like
it's like a chef na ang end goal is to mass produce, parang gano'n. It's a 4-year course eh. It's a 4-year It's course. a 4-year course, oo. Sila yung gumagawa ng mga produkto. For example, gumawa ka ng another drink. Kailangan mo ng food tech doon. Siya yung magpo-formulate ng kung anong recipes noon, ganyan. Tapos may science nga yun, may mathematics yun. Ilang percent ng ganyan, ilang percent ng ganon, ilang percent ng Saka ganyan. hindi kaya tapagawa ni Bipad pag walang Oo. food tech. Oo. Hindi siya chef, pero, so, sabi niya, kumuha ka ng food tech. Tapos, ang gawin mo, why don't you, buy that product and let's see if we can do it here in the Philippines, ganyan. So, pero of course, the idea was there, but we have to develop other flavors. Parang I was just inspired by that product. Doon ako nagbe-benchmark. But you have to be different. You have to create At saka new panlasa ng flavors. Pilipino, Or you have to kakaiba. adapt to the palate of the Filipinos. So, yun ang ginawa ko. And sabi niya, so 1.5 years, puro kami food tasting ng popcorn. Hanggang nasawa na nga ako. Sabi niya, we start with the salty line, So, with the sweet line, with the chocolate Just for line. the puro record, food do you tasting. like popcorn? Yes. Okay, Yes. that's good. No, kasi I've heard of other food entrepreneurs that they actually don't really like what they're selling. No. But they tolerate it because it was a really good business. Pero I'm not really a popcorn eater, but I eat popcorn. And yung popcorn normally kinakain lang pag nasa cinemas, Yeah, diba? yeah. Pero ngayon, inuuwi na yung popcorn pag Yes. mahaba na yung shelf life. Pag, Yes, kasi yung cinema, hindi mo na mauuwi yun Yeah. eh. Correct. Pag hindi Makukunat mo, na yun eh, no? di ba, pag hindi mo nabili, nakain ka agad, makunat na. So you were saying yung popcorn mo, it will Yeah, last for you have a days? shelf life, yes. Okay. Yes. Right now, with our current packaging, our shelf life is 2 months. 2 2 months. months. 2 months. Yes. But we're changing our packaging very soon because we're starting to supply Robinson Super. We are now in supermarkets. Last month, I penetrated the supermarket business. It was Metro Gaisano gave me the opportunity to sell. Metro Gaisano in Alabang, in Market, and in the new mall by Mega World Lucky Chinatown. So wala naman sa Visayas Mindanao yan. Kasi si Gaisano, Visayas Yes, Mindanao they yan. wanted us to be there, but I'm not ready to be there yet. In fact, I'm going to tell everyone right now that I have a business opportunity for them because I'm looking for distributors outside Metro Manila Okay. for the popcorn. And then I got an approval already from Robinsons to supply them also. But, we're undergoing Matanong nga, certain anong processes. best-seller flavor niyo? The chocolate line. Chocolate. Yes, the chocolate. It's called Stripes. Our popcorn is it's caramelized, drizzled with real chocolate, as in hindi powder totoong chocolate. As in, Maybe I can Siguro. get some chocolates from Sa you. chocolate I talaga, can talagang- give your product to my food tech for testing. It has dark and white chocolate, and of course the basic is caramel, and then Filipinos they like cheese. Cheese. So our cheese May is mga kind of weird flavors high-end. ba kayo? Not really weird, but not really adopting Margarita to... flavor. Meron Hindi ano, naman sobrang... I have right now, I think 16 flavors. 16 flavors. It's not really weird, but it doesn't adopt to the Filipino palate. It For adapts a certain more to kind a of people. foreign market. Like okay. it's spicy. Like we have chili nacho cheese. We have jalapeno and cheese. Diba? Naglalaway ako. Some Filipinos, they don't Gusto know ko yun yung what anghang. jalapeno is. Diba? So it has a certain market. Kaya lang baka naman mahal. We already brought down our prices recently because pumasok na kami sa supermarket. And kami naman nagma-manufacture ng produkto namin. We don't import. Although our raw materials are imported. Our popcorn kernels comes from the US. Our seasoning are all imported. We use McCormick, we use, Kraft promotion, and we use a lot of things. And then our chocolate line are local. And then ano So ba you ba? get your cacao from the Local. Philippines? We get it from a local manufacturer of chocolates. Then we buy it by blocks. Yeah, yeah. And then dinidrizzle namin. Then we also have reintroduce right now we're introducing our nutty line. We have the butter toffee with cashew nuts. So it's like Pwede almond pala itong roca. pang-Pasko na regalo, Diba? no? So and then we also have Gutom ako. we have Parang mali ata coffee. tong Mali natin yata, today, mali yata, mali yata. Oo. Anong parenting na lang pag-usapan natin? Gutom ako.
yun, we also have coffee because Filipinos, they like to drink coffee. So we have coffee crunch. So meron din siyang shaved almonds. And then recently, I go visit a lot of, because para magkaroon ako ng inspiration, I have to be creative. I have to be, inspired all the time. I visit a lot of cake shops. Para magkaroon ako ng idea, or Ma'am, sakto, coffee may shops. isa pang cake. Coffee May shops. isa pang Para cake shop na, magkaroon ako ng idea kung ano yung flavor na i-introduce namin. Ako kasi ang tagasabi ng flavor, and then my food tech would develop it for me to taste it. So, uso ngayon sa mga coffee shops yung salted caramel. Diba? Yeah. So, we came up with the salted caramel flavor 2 weeks ago. Si Miss Joy, medyo yung kwento ni Miss Deedee, masyado akong ginutom. Ikaw, ginutom ka ba? Feeling ko mas Medyo gugutom din ako kay Miss. Kasi may... popcorn lang, snacks lang Kasi ako. si ma'am, no offense ma'am, puro Snacks. popcorn lang. Chocolate. Eh si ma'am, merong catering pa. Catering So, naman, catering full naman. service yun. Yung mga mga customers sila, mga pinapakain sila Vice Ganda. Sila Kuya Kim. Ma'am, what does Chocolate Joys Okay, and nag-start catering? akong gumawa ng mga chocolate pop. So, Ano yung hanggang chocolate pop? Yung parang lollipop na. Yeah, parang mga lollipop, tapos iba-ibang mga designs, character, something ganun. So hanggang sa nagkaroon na ako ng mga 3D, mga bahay na chocolates, Christmas chocolates, lahat ng klaseng chocolates meron ako. And then noon, bumibili lang ako ng blocks. Pero ngayon ako na yung gumagawa ng... Katulad ni Miss D, may food tech siya ikaw. Wala akong food tech. Pero lahat yun naman dumadaan naman sa B5. So, okay naman siya. Tapos, ano pa, hanggang sa, nag-start akong gumawa ng cakes, ang pinagkaiba ko sa ibang mga baker and sa ibang mga catering services, yung mga may-ari kasi ng bake shop, yung iba ron kasi is nag-hire ng baker, then magtatayo sila ng shop. Ako talaga yung nag-bake and hindi ako nag-aral. Hindi ako So, nag-aral. self-taught kayo, ma'am? Self-study. Kaya nga sabi ko, very inspiring story. Mahilig Miss akong Joy. pumunta sa isang bake shop. Hindi ko siya kakainin. Titingnan ko lang kung paano ito ginawa. Nakikichismis ka lang. Kasi yung sinasabi nila na gusto kong magtayo ng negosyo pero wala kang pang-aral. Kung gusto mo talaga maghanap buhay, pwede kang matuto on your own. Basta yung abilidad mo, pati yung faith mo kay God, i-combine mo lang. Ganun lang. Tapos bake ako, palpak, umiiyak na ako kila mama, sila Karen, sila Jeng, sila tagagawa. Sabi ni taste mama, testers niya, sabi ni ma'am. mama, kailan ba kami, Joy, makakakain ng cake na hindi sunog? Darating na yan, ma, huwag kang mag-alala. Alam mo, hanggang sa na-perfect ko na. Nakakagawa na ako ng mga 3 layers, 4 layers. Nakita ko lately. Yeah, designing. Ganun lang talagang i-enhance mo lang, pati yung determination mo na kaya ko. The 3Ds. Kahit hindi mo kayang mag-enroll sa mga CCA, sa mga season na mga cake, di ba, schools, kaya mo eh. Ma'am, if I may ask, gano'ng katagal before yung product nyo, bago nyo na-develop yung Ang bilis first lang. final product nyo? Ang bilis lang eh. Nung nagkaroon ako Ilang ng mga months? ilang months, yung cake, Yes, ma'am. 1 month pa lang, may order na ako eh. Mm. Yung chocolate ko kasi, sabi ko, pwede kong i-combine yung chocolate ko, pati yung cake. Kasi majority kasi, di ba, figurine. Yeah. And then yung mga plastic na bulaklak. So yung chocolate pop ko, yun na yung design ng cake ko. So lahat edible. Walang tinatapon. So na-combine ko yung business ko ng chocolate, and then yung cake ko, lahat chocolate lang din. Parang si Wala Miss D akong- pala yung business niya sa walang- exhibition na ipasok niya din Yeah, dun walang sa walang popcorn. ibang... passion yun sa Yes, kanila, walang passion. iba. So, hanggang sa naglagay na ako sa mga site. So, marami na order. Pero mahilig talaga ako mag-cook. Kapag kumain ako sa isang restaurant, alam ko na siyang iluto. Pero, di ba, from chocolate, pops, tapos pumasok ka sa catering. Yes, Medyo doon ako oo. na-excite eh. Catering business mo Kasi, ano ako eh, parang, may tatawag sa akin, Miss Joy, pa-order ako ng cake and giveaways. May alam ka bang catering services? Ganon. And then the party needs. So, may nagtatanong na sa akin mga clown, may nagtatanong sa akin ng logo, ganyan, mga balloon decoration. Sabi ko, sayang to ah. May website ka ba? Sadali, baka may mga gusto Yeah, mo. www.chocolatejoys.com.ph. Okay. Yan, so hanggang sa nagkaroon ako ng catering services. Noong una, nagre-rent lang ako ng gamit. Kasi, alam naman, wala tayong pera, wala akong yung mga nanay nanay at tatay na Ayun, may yung mga upuan, yung mga Yes, wala pang-catering, akong no? magulang. Sabi ko nga eh, proud akong lumaking mahirap. Sabi ko nga eh,
hindi importanteng lumaki kang mahirap. Pero importante na tinulungan mo yung sarili mong mabuhay ng maayos. Kumbaga, hindi kasalanan ng magulang mong mahirap kang nabuhay, pero kasalanan mo pa rin pag namatay kang mahirap pa rin. Kasi ikaw na yun eh. Sabi ni Mr. Kulayko rito, Well, obligasyon mong yumaman. Hindi pwede. Obligasyon mong yumaman. Sabi nga ang nanay tatay ko walang yaman eh. Kaya nung nagtatay ako negosyo, Joel, umiiyak ako. Sabi ko, ba't walang tumutulong sa akin? Bakit wala akong pera? Gusto ko ng ganito pero hindi ko kaya. Pero sabi ko, hindi, kaya ko to. Nagre-rent lang ako ng gamit. Rent lang ng gamit hanggang sa bili na ako ng 100 pieces na kutsara, tinidor pag may ikita. Walang gimmick, walang bisyo, walang damit, wala lahat. Wala lahat. Kailangan yung kinikita mo, ilagay mo sa pag-i-invest ng gamit. Pansin ko na lang, Joel, may gamit na. Pumasok yun eh. Yung discipline, determination. Discipline talaga, umawak ng pera. Wala muna. Sabi nga ng barkada ko, ba't nawala ka? Wala. Niwala ko lang muna yung sarili ko. Kita mo si Miss Joy at the age of 35. Ganyan ganyan ang mindset na, Tapos di ba? nagkaroon ako ng catering services, pero my heart is nasa tao talaga. Christian ako eh. Hindi ka naman tatakbong kagawan doon sa lugar natin. Hindi! Kagawan pa kita, ha? Hindi na, pag na babalik doon. Hindi, wala yata ulay niyan. So, pero andun yung calling ko eh. Yung calling ko na ang Chocolate Joys is hindi lang para sa akin. Ang Chocolate Joys is para magbigay pa ng trabaho sa maraming tao. The more na marami akong cater, marami akong napapasweldo. Correct. Ma'am, anong specialty niyo sa catering niyo? Chicken cake. Sarili ko siyang Ayun, recipe. ma'am. Chicken Parang cake. siyang cake pero chicken. So may maha, may basil, may cheese. Parang matutuwa yung So, Ano yung sinasabi mo madalas si Vice Chicken Ganda? cake. Meron siyang inaano sa'yo eh. sa akin, Maganda siya eh. Parating nakita sa Facebook yun eh. Parating oo, ang paborito niya sa akin yung chicken cake. chicken cake. Chicken Boy cake. Abunda chicken cake. Chicken. Pag umorder sila sa akin, talagang pag Christmas, marami talaga. So, entering into the Oo. busy season Tapos ka, ma'am? hanggang saan meron akong franchising business. Pero ako ang nagpa-franchise so wala akong sarili sa mall. Kasi ang heart ko kasi is matulungan ang mga taong gusto magnegosyo pero Small hindi entrep nila naman. alam kung paano. Doon ka sa small So, entrep. your Yes. catering is open for No, franchise? catering Fine. is sa akin lang. So, nag-iimbento ako ng mga products sa gaya ng icy jello pudding. Yan, You know, nakita ko quickly. Yan, Quickly is so mahal, di ba? So, nag-create ako ng parang quickly pero Filipino version. Filipino version. So, Magkano naman franchise fee niyan? Ay, ang baba ko lang. Ang 3 product ko lang, ang 3 products ko in one cart, 98,000 lang. 98,000. So, sabi ko nga sa nila eh, mag 1,000 lang silang neto sa isang araw. 1,000 ang pinakamababa nga yun eh. Net na yun ah. Sa isang buwan, may 30,000 sila, So sa di ba? franchise business na yan, yung ROI na tinatawag. ROI niya, 3 Ilan? months. 3 months. Kaya. 3 Kaya months. kasi sabi nga nila eh, Lucy, ba't ang baba mo magbigay ng ng franchising? Yung iba talagang 500, Yeah. 600. Sabi ko, hindi. Sabi ko, makabawi lang ako, makita ko lang yung taong to umunlad. Saya ka na eh. Correct. That's psychic reward. Diba? Kasi hindi, sabi nga obligasyon din daw natin yung kapwa natin, hindi lang daw yun tayo. Pero, you cannot share. Yes, what hindi you don't natin have. isi-share. Hindi natin Kasi isi-share, ikaw diba? palang co-host na talaga You cannot share what you don't have. Yeah, hindi natin Hindi isi-share, pero yung lakas ng loob at yung bigyan natin sila ng encouragement na kaya nyo rin, bakit hindi? Huwag natin naman ipagdamot yung tapang natin. Pero syempre, yung galing mong magnegosyo, atin yun eh. Correct. Diba? Pero yung tibay ng loob na, ay ako, kaya mo. Alam mo, yung Bigay parating natin. sinasabi ni Mr. Colayco, yung hindi parating financial, di ba? Pero intellectual capital, the social capital, and the financial capital. Yes. Ako nakita ko kay Miss Joy yung yung intellectual capital. Di ba? Bright idea lang talaga muna eh. Idea. Tapos nagbenta ng cakes doon sa mga friends niya. Siguro sa Facebook yun. Alam mo, Pasalamat ka na Facebook. pinagbentahan, sabi nga ng mga friend ko Alam, pinagbentahan mo kami. Kasi lahat ng binibenta, lahat ng kinikita ko, bili na ako ng oven na maliit. Sa isa lang. Tapos di ba doon ako nakapesa sa atin, sa Linaw? Alam ni Joel yun Kapitbahay ko Nag-move ako ng Caloocan. Sabi ko, wala akong unlad dito. Kapitbahay mo totoo si Joel, yun. utangan ka lang Hindi dito. totoo yun. Alam mo yung iba, bakit hindi nag-grow? Kasi ayaw nilang umalis doon sa isang lugar Kaya comfort zone nila eh. Kailangan Oo. umalis ka. Tapang lang, sige, alis ako. Wala akong shop. Apartment Hanggang lang ako ngayon, dito. ma'am, wala. No, meron na akong shop. ngayon. Meron na siya, meron na. Apartment lang ako, online seller lang ako, tawag-tawag, tapos maliit na kitchen, luto-luto. Naiinggit ako, pero yung inggit ko is ginawa kong Motivation. inspiration. Na-motivate ko,
Darating yung time, meron ako niyan. Bantaan mo sarili mo. Nakita ko sa Facebook from small table na Totoo. parang kwarto lang. Sabay yun, may pisina na siya. Sabi ko, grabe, Yes, grabe meron. pag Kaya sa pinasok ko na yung mga network. Nakakatawa naman. Network niya, ma'am. Ano Oo. network? What do you mean by network? ABS, GMA, Ah. ASAP, caterer ako ng walang hanggan. Ayan, Ayan, kung nga pala sa walang hanggan, di ba? Nakita-kita ron. Si mami mo nag-imbita ron sa amin, doon sa lugar natin. Ano talaga, sabi nga Sa GNN, magkikater ka ba rito? ay, oo. Tandaan niyo po yung mukha ni Miss Joy, at saka pangalan. Contact details, ma'am. Contact details, Globe, 0917-939-7773. Bakit ulit? 0917-939-7773. Ang Sun is 0932-855-5995. Landline is 3322471. At 3324. kung na-lost, i-text nyo na lang I-text kami. nyo na lang. Tapos Text nyo na papadala lang. namin Bigay sa inyo yung number. Very inspiring stories from yung mga bata nating entrepreneur. Yun. So, in our next segment, we will discuss a little bit more about ano ba yung mga kailangan nating characteristics in getting into the food business. Ano ba yung from the personal stories of Miss Joy and Miss Deedee, ano yung naging challenges nila, ano yung mga naging successes nila sa pagtatayo ng hindi lang sa isa pero more than 1, 3, 4 and baka more to come na negosyo. So if you have questions or opinions, you can send them to 0917-853-7333. Stay with us here in Pisobilities at GNN and we shall be back after a short break. Di ko sinasabi sa'yo na magkakakotse ka next year o magkakakondo ka next year. Di ko sinasabing magkaka-house and lot ka na may swimming pool at sariling bakuran o magiging manager ka ng sarili mong fast food restaurant. Di ko sinasabing makakapag-European tour kayo ni Mrs. next month o mapapag-aral si Bunso sa UP at si Kuya sa Ateneo sa susunod na pasukan. Di ko sinasabi ang lahat ng ito para bulahin ka na maraming pwedeng mangyari sa buhay mo bukod sa kung ano ang meron ka ngayon. Ang sinasabi ko lang, walang mangyayari kung manonood ka lang. Tawag ka o text mo kami o i-click mo ito www.kskcoop.com. Sabi ko sa'yo, posible ang mga ito. Bawat buhay, maraming kabanata. Bawat kabanata, maraming gastos. Gastos dito, gastos doon. Halos walang maipon. Buti na lang pag-ibig member ako. Nakakuha ko ng educational loan sa multipurpose loan. Totoo yan. Ilang taon pa lang ako member, pero nung nagipit ako, sinagip kami ng educational loan ng pag-ibig. Kaya hindi natigil ang pag-aaral ng anak ko. Sa pag-ibig, ang pinaghirapan, may katuparan.